Ito po ang mga sangkap sa pagluluto. Manok, toyo, mantika, bawang, betchin, paminta, at isang baso ng tubig. Sa mahinang apoy, kainitin ang kawali. At pag mainit na po ang kawali, maglagay na po ng tamang dami ng mantika. Iligay ang manok. Sanang maigi ang manok. Ng tubig at pakulaan. Lagyan ng takip at hintayin lumambot ang manok. Lagyan ng toyo, betchin, at paminta.